Hello, my name is Cheryl Owen, and today we are going to make a Sibuyas hat. The story behind the Sibuyas hat, one morning, parang pagkagising ko, nag-check ako ng Facebook. And then nakita ko yung mga posts, tapos merong placard doon nakasulat, "Kalma, sibuyas lang kami." Tapos alam mo yung kakagising mo, tapos parang may nag-light bulb sa isip mo na, ah, sa Pasiglaban, gusto kong gumawa ng sibuyas hat for Pasiglaban. Na-obsess ako doon sa idea. Dapat talaga hindi ko na itutuloy kasi alam kong very time-consuming. Tapos sabi ko pang other things na kailangan gawin for work. Ayaw akong tantanan ng idea. Iniisip ko na in my head, paano ko siya bubuin. So, tinuloy ko na. Bumili na lang ako ng extra materials. Mostly recycled materials lang din, which is meron din naman sa bahay. First step is gagawa tayo ng hat base. So yun yung magiging pinaka-support ng lahat. And then, kailangan din ng support for the shape. So meron tayong parang tower sa gitna na gagawin, no, for the support. And then, third step is bubuin natin yung shape using yung mga recycled cartons natin. After that, we're going to do parang paper mache. Tatakpan natin yung mga butas, yung mga gaps, para yun yung magbubuo do sa shape niya. You can use old newspapers or old paper bags for that. Paint over it yung color na gusto nyo, lagyan yung details na gusto nyo. And then the last step would be to put your ribbon. Yun yung parang magiging tie nyo para hindi siya malalaglag pag suot nyo. Natin yung hat base. Tapos patuyin lang natin. Ngayon, kailangan natin siyang i-bend. Next step, binibend ko lang para since gagawa tayo nga ng hat base, kailangan nakapaikot siya para kakasya sa head natin. Yan. Sakto naman. Make sure na may ano din. Kung gusto nyo lagyan ng allowance para hindi masakit sa ulo. Kasi pag matagal mo siyang suot, masakit siya sa ulo. Dikit also. Ito sa likod. Yan. Nakatuwa pag nakita mo siyang nabubuo na unti-unti. Tapos, isa pang pag-anon, parang magko-cross siya. Tikit na lang din natin siya sa ibabaw. Para ano. Para hindi siya gumigiwang. Patapos na tayo sa hat base. Kung meron kayong, kunwari, bike helmet or cap, you can use that. As long as ano siya, sturdy, matigas, yung mahuhold yung weight. So, yan. Ito na yung base natin. So, try natin sukat. Lalagyan natin siya ng added support. So, para maglalagay tayo ng chopsticks dito sa gitna. Ang purpose nito is ito yung magsusupport ng shape. So, kuha kayo ng mga 3 to 4 chopsticks, tapos pagdikit-dikitin natin. So, patuyin natin ng mabuti. Kasi, pag napaso tayo, masakit. Okay. So, pwede na natin siyang lagay sa gitna. Make sure lang na 90 degrees siya.
So hawakan lang natin siya habang natutuyo yung glow sa ilalim to make sure na diretso siya. Okay, so meron na siyang support sa gitna. Ito na yung mga ginupit nating, ano bang tawag dito? Pangil ng tiger. Didikit natin siya pag ganon. So siya yung bubuo ng shape ng mismong onion. Ididikit natin siya dito sa edge. Sa edge ng hat base. Kasi pag dito sa gilid, hindi siya bibilog eh. So, kailangan ang pagkadikit mula sa ilalim. Pagkadikit sa ilalim, dikit nyo na lang din siya agad dito sa parang topmost part nung chopstick. Pwede kayong magpasobra nung patulis dito kasi ito yung parang magiging onion sprouts niya. Ito lang yung tricky part kasi parang minsan nawawala siya sa form. So, from time to time, kailangan siyang i-check. Ayan, so nagawa na natin yung apat. So, tatakpan natin yung lahat. As much as possible, magkakadikit para less na lang yung tatakpan natin dito. Sinuot namin ng sister ko yung hat sa Pasig Laban. Yun nga, again, hindi namin ina-expect na papatok siya. Papunta pa lang kami doon. As in, yung mga tao lumalapit, oh, pwede mo pa-picture, ang cute niyo naman. Ganyan, tas hanggang sa hindi na kami makausad kasi so sobrang dami ng gusto magpa-picture sa amin. Kaya, ayun, sobrang happy namin na maganda pagtanggap nila doon sa idea. Ang daming nagme-message sa amin na, uy, tutorial naman dyan, maglabas naman kayo ng tutorial. Gusto namin gumawa for yung sa mga susunod na rally. So, gumawa ako ng step-by-step, which is, by the way, nasa Facebook page ko, na Cheryl J. Owen. Nandun yung step-by-step natin. Sobrang laki ng responsibility natin as artists. Kasi, tayo yung may boses eh. Kumbaga, yung creativity natin, biniyayaan tayo ng creativity and dapat gamitin natin yun para sa tama. So, kung magagamit natin yun to spread truth and to debunk yung mga fake news, bakit hindi natin gagawin? So, yan guys, eto na yung sibuyas hat natin. Lagi natin tatandaan na maging mabuting sibuyas tayo, maging marespeto at mabait sa ibang sa kapwa natin. At lagi natin itataguyod ang katotohanan and justice sa ating bansa. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!